Mat. Hindi na po pagbalik. Hindi lang, makakawin ka pa lang sa kadlaw. Tayo sa Robbie? Okay ka baka na kung Bombay nga. Isa katuig ngayon manalin. Hindi daw. Pero okay pa niya kay ilamas sa may sunset yun. Ahos ka. Puti pa kayo niyo. Klaro Ayo. pa yun. Ayo. Uy dong, si kayo dang kapulong na tao dali. Ay, tao rin ka, boss. Abi mo mag-aos, kaya pare-pareha mong color. Hindi daw. Para siya gamay. Boss, kapalita ko, boss, be. Oh, kala mo isatlo kayong palit. Nga, unsay palit pa mo? Ano yung chokotsam na, boss? Isa. Oh, chukot pila ka buhok. Balik-balik, inag-isa. Hindi, bayad. Kuhan sa nako. Ano naman, boss, oh? Dahil na nga, kuhan sa nako ha. Dili. Oh, tara. Suma, boss. Chokotsam na nung magpalit. Ano naman yung milk bar? Oh, lain kayo mapay ko chukot nga way Paris. Batukan ka na. Buos, ang tawanan namin, namin. Kami, oh. Wala, siminta na tanan, siminta. Aminuang mo nang imo. Nakaw na rito. Pamalit, reklamo pa. Ayo! Ayo! May tao siguro diri. Ayo! Saman, sig ayo ka ba na tao diri? Grabe high blood may kabus. Nag-ayo ro kita diri. Sabi di mahiblad na nga kusugay ka mo ayo, mura ba kung siya paliton? Mo palit magugubos. Tagpila na imong ihima, boss. Tanawa ra, himo rin paliton. O ka na, nagpiso isa. Pisong isa. Iha pa daw tanan, boss. So, himo ram di paliton. 1, 2, 3, Iha pa jud boss nga kaya para di ka malibog. 96, 97, 98, 98 tanan. 98 dai, boss. Duha lang ako hima. Istot kang bata ka, tagbor mo giya pa, ipalamon ko yung subutan ron. Lain pug pweto na ko tanan, boss na. Dos ra man po kwarta na ko diri. Nag-iyan ka daan, kaya di kayo pahihapon pa kunin mo. Ay, pamalitan lang ako dos, boss be. Dos ra mong kwarta god. Dos lang, boss be. Salamat, boss. Nagbalik diri ha. Kaya nikulan naman po ba eh? Ngorag minaw sa punghalin na niba. Ayo. Ayo. Saban! Sus! Naana po ni palahubo ko. Boss, papalit tayo. Reduce, boss, kay lami kayo nung boss ba, ulan-ulan. Nga, pila man ka buhok? Ay, isa ra, good boss, kay washing, mga kunin ba, lami kayo tulog, itugnog yung panahon ba. Oh, tag-140. Awal for us, sige boss. Kaya sa isa boss, 140 naman Dali na. na ba siyo? Tara. Oh, tara. Ay, salamat talaga. 140. Dito ka boss. Oh, 140! Ay, tumaw ka na, 140. 140 man eh. Oh, ngayon bayad. Ngayon, balik ko kung bayad ko. Utama mo lang ko na eh. Ano ko eh? Pastilan itong hubuga. May pagninirado ko. Natulog, din sa bagmuta.